Kumusta mga sir? Magpapalit tayo ngayon ng brake fluid kasi kita nyo naman na sobrang dumi na. And ito yung gagamitin natin, Preston brake fluid, the DOT-4. Tapos bote at hose para sa pag-bleed. Wrench na size 8. Impact screw or feathering screwdriver. Syringe at basahan. Una natin gawin ay tanggalin yung cover ng master cylinder gamit ang impact screw. Gagamit tayo ng impact screw para hindi bumilog at mapadali ang pagtanggal. Sa loob meron yung plastic at rubber na tatanggalin din natin. Tapos ay babawasan natin yung nasa master cylinder gamit ang syringe. Take note, babawasan lang, hindi uubusin. Para maiwasan natin na pasukan ng hangin yung linya. Yan, pwede na yung ganyan kakonti. Tapos, tatanggalin lang natin yung cap ng bleeder valve. Para malagay natin yung hose na nakadiretso sa bote. Pag okay na, buksan lang natin yung bagong brake fluid. Tapos dagdagan na natin yung master para malinis na brake fluid yung gagamitin natin pang bleed. Pinataw ko lang din pala yung rubber at plastic sa master cylinder. Sa pag bleed, pisilin nyo muna yung brake. Tapos open sa valve, pa-counterclockwise. Tapos tara ng valve. Tapos bitaw sa brake. Bali pa ulit-ulit lang yan. Makikita nyo dumadaan doon sa hose yung maitim na brake fluid. Since nagbabawas tayo ng brake fluid, babantayan nyo rin yung master cylinder. Pag konti na lang tulad kanina, kailangan nyo dagdagan bago mag-bleed ulit. Tapos malalaman nyo na okay na kung malinaw na yung lumalabas na brake fluid sa hose tulad nito. Tapos pwede nyo na isara yung valve at tanggalin yung hose. Pag ganyan na tumapon yung brake fluid, huwag kayong matakot kasi hindi naman kagad magbabakbak yung paint. Punasan nyo lang ng basang-basahan. Maganda rin na after nyo mag-bleed ay hugasan nyo yung motor para walang maiwan na brake fluid. Tapos balik nyo lang yung cap ng bleeder valve. Tapos pwede na natin ibalik yung takip ng master cylinder. Kapag ginawa nyo pala ito na manipis ang brake pad nyo at magpalit kayo ng bagong brake pad, pwede mag-overflow yung brake fluid since itutulak ng piston yung fluid pataas. Kaya bantayan nyo na lang pag magpapalit kayo ng brake pad.
So sa kabila naman tayo, which is same process lang naman. Medyo challenging lang dito ay malayo ang lever ng brake. Pero pwede nyo naman papisan sa iba. Tulad dito na nagpatulong ako kay Mrs. para mas madali since nag-video rin tayo. Pag malinis na yung lumalabas sa brake fluid, pwede nyo na ibalik yung mga tayo. Bali, ito yung nakuha natin brake fluid, di ba? Ang itim na. Tapos pisil-pisilin nyo lang yung preno, dapat hindi siya spongy. Kapag ganoon, malamang may hangin yung linya at kailangan nyo i-bleed pa ulit. So yun lang mga sir, ride safe and peace out.